Ayaw. Pumasok? Pumasok siya konti. Yan. Baba yung paa. Yan. Baba paa. Hinga malalim. Wala. Baba. Nawala. Natanggal. Ulit. Higa ka lang. Yan. Ramdamin mo ha. Tumalas. Kaya ka matin. Ayaw kumapit. Yan. Yan po, sige, tuloy lang. Yun. Pumasok siya. Yun. Lumambot to, no? Masikit eh. No. Wala na yung sakit, no? Ito. Gagamitin ko. Babaliin yan. Yan. Anong pinag-iba? Nawala. Doon tayo sa mga linya. Yes. 1-0. Forward lang. Mama told you. Relax. Mas magang. Ulit. Pinakamagang. Yun. Pumasok na. Opo. Ay, pumasok pa yung kamay. Huwag mo na ba't lagyan ng power tape. Yan. Hindi ba tuloy? Meron pa. Naipit pa to. Nararamdaman mo to? Yung pumipintig na malakas. Hindi ka tulad nito. O, diba? Nawala yung pintig na. Natanggal. Ulit. Normal ulit. Yan. Ito. Ito. Ilan pa sa labas? Yun. Hawakan mo ulit. Tatlo. Anong pinagkaiba? Nawala yung alin. Yung pera yung bukol. Batak boys! Boys! Let's get along. Batak! Oo! Ganino ano to? Sarap naman ng ano. Pag ano. Pero sabi mo tayo nagpakahirap ka na, di ba? Ano yun? Ay, hindi pala yung isa pala yun. Roxette, normal lang. Lambot lang. Huwag mo lagyan ng power. Manila Boys pala yung kanina. Si Manila Boys pala yun. Puro Manila Boy. Sama na. Mela yan. Ganyan na daw pag nagdadala ka. Ingat eh. Kwenta rin mo. Ganyan na daw pag nagmamatuwa ka. Tawag sa akin na kasi na matuwa matanda. Ano sabi na doktor? MD daw siya. MD doktor. Ingat eh. Hello, Doc! Relax lang. Good morning. Mali lang spelling yan. Andy sinabi niya. Hindi, MD. Kasan natin? Pantay na po. Pantay na. Walang labis, walang kulang yan, ha? Okay. Okay, boys! Pukpok lang. Sabi mo muna. Ano pinag-iba? Gusto nga natin, te. May tubular doon. 2x4. Ano bang ano? Yung tiles. Kung ano, Ramdam mo, te. Pukpok mo yung pao, te. ano? Ano? Magaspang, makinis. Yung singit mo, galaw-galaw mo. Galaw-galaw mo yung ano mo. Ano pinag-iba? Wala na sakit. Wala nang sakit. Balik mo po. Ulit, masakit. Wala. Ano ba ang probinsya natin? Buhol. Ulitin mo ulit. Wala na siya. Wala na pong sakit. Okay. Tayo, te. Okay. Lakad. Tingnan mo kung ano pinag-iba, te. Parang paano? Sige, lakad muna, te. Lagyan mo na. Tapos yung dito po, parang Nawala na. Gumalaw na lahat ng dugo mo, te. Kaya nga kasi wala kang kulam. Magaling naman yung mga manggagamot mo, te. Natanggal na nila, te.